Sige, tapos iabot mo lang sa kanya. Iabot mo sa kanya. Uy, nang ano sa akin? Hi guys! So, hindi na namin na-vlog kanina pero naisipan ko parang maganda to i-vlog. Learning how to fish 101. Ganon. So, nandito kami ngayon sa Oriental Mindoro. Anong lugar to sa Mindoro? Dayhagan. Dayhagan, Oriental Mindoro. So, nandito kami sa fish pond ni Mama. Mangunguha kami ng Crabs and fish, tsaka shrimp. oh, ganon, 'di ba? So, bihira lang 'tong mga sis and orbs. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano. Pero, hindi na ako bago sa ganito. Kasi, kahit lumaki ako sa city, may probinsya din kami sa Cebu, yung sa Alcoy. Yun nga lang, first time ko talagang tumawid ng napakahabang palayan. Palayan yun, Yes. 'di ba, Mami? Grabe, guys. Tignan niyo yung paa ko, ah. Sorry sa mga kumakain ngayon kung panigurado mandidiri kayo sa kuko ko. Pero eto siya, guys. Ayan, 'di ba? Ang ganda. Pero ang sarap sa feeling, promise. Mag-hi kayo, go. Hi, hi, hi. Hi. Oh, so dito kami. Dito kami mangingisda mamaya, manghuhuli. Hi, mag-hi kayo. Hi kayo dyan. Hello. Kap, mag-hi kayo, Kap. Ayan si Kap. Hello. Maraming salamat sa family nila. Ayan, oh. So dito kami mamaya, guys. Ayan, nakikita niyo ba yung palayan? Ay, palayan. Yung ano, fish pond. Ayan, oh, ang ganda, 'di ba? So halo-halo na yung nandito, Mama. Crab, shrimps, tsaka bangus. Dito na lahat. Ayan. So dyan kami manghuhuli. Yes, exciting. So ayan, kwento ko lang. Kagabi yung program. Dito kami nag-present along with Magnitude 8 na band. Tapos ngayon, supposedly, uuwi kami right after the show. Pero sabi ni Mama, gusto mo sulitin natin yung pagkakataon na nandito tayo sa Mindoro. Let's go fishing bukas. Diba? So sabi ko, sige, game. Pero sa totoo lang, napagod ako sa biyahe, guys. 12 hours, guys. Sobra, as in by bus, tapos by fast craft, Yes. tapos van ulit. So, from Jam Station, Jam ba yun? Jam Station sa Jam Terminal sa Cubao. Batangas going to Batangas Port, naging 5 hours. Tapos from Batangas Port, sumakay kami ng fast craft Ocean Jet, 1.5 hours. Tapos nidunggo ta sa Yes. Kalapan. Calapan Port, Calapan Pier. Tapos from there, bumiyahe kami papunta dito, 3 oras, guys. Yes. So imagine, parang 12 hours yung biyahe namin. 'Di ba, Bebe Yes. Bianca? Kasama ko si Bebe Bianca. Hi. Pinakamamahal kong Bianca, Beb. Saya niya kagabi. Hindi ko alam kung bakit. Ay! Ikaw din! Hindi. Pero ako, after the show, talagang tulog na ako, guys. Oo. So, ang saya lang. Kanina, ito yung suot ko, guys. Oh. Nakagana ko. Yes, dalagang bukid. Ayusin ko. Hi, guys. So, ito na. Ito na yung huli ng hipon natin. Ito. Tingnan mo, dali. Dali. Ayan, oh. Ang saya. Oh my God. Ang mahal nito sa Maynila, mga sis. Halang lalaki. Wow! Mamaya, malutuin natin yung iba. Yes. Hala, ang dami. Oh my God. Ayan, guys, oh. Guys, yung tipong pag nagugutom ka, pupunta ka lang sa fish pond niya, tapos manghuhuli ka ng shrimps, ng crabs, tapos ng bangus. Sana all. Ito guys, pang taas ng tabla. So parang may harang na nilalagay dito. Tapos Para hindi lumabas yung mga isda. Oo, para hindi daw lumabas yung mga isda. Tapos gaganunin kuya, di ba? Pangkuha ng tabla. So ito yung gamit niya. Malalim ba yan dyan? Dito. Pwede ka na dito. Naka-chinelas ba kayo? Hindi. Kayapak lang yan. Nakayapak lang? Walang nanunusok? Meron?
Pero nasusugatan ba? Yan, ganyan lang. Okay, sige. Carry na. Okay, wait lang. So ito na guys, aapak na ako sa fish pond nila at manghuli na kami ng kung ano yung mahuli namin, isda. Ganon. Ang lalim. Ano? Amazing ang lalim. Yes, Hindi ka nakalikat pa limango. wala naman siya na top. Sige, sige yan. Sige, go. I-zoom mo. Putik! Guys, putik! Dito ka, bebe. Uy, nang ano sa akin? Ganyan? Nakuha na isa. Ayan. Iko, guys. Iko. Tayo. Ito tayo, may nahuli ako isa. Diyan kakain ko mamaya. Tapos yung ano. Ito, may stick. Tada! Ayun ito nga. Ano yung alimango? Paano huli yung alimango? Later. So, paano nyo hinuhuli yung alimango? Yan, dyan ba? Ano yan dyan? Hindi daw makita yung cellphone mo. Kaya maganda. Talagang kinaya ng lola mo. Pok. Ito guys, isda. Anong klaseng isda to? Bangos. Bangus. Ito na yung sinasabi namin kaninang bangus. Patay. Ayan na. Ganun siya. Ayun guys. May isang bangus na ako, may isang sugpo. Subak na Gusto mo yung isa lang yung kakainin ko? Kasi isa lang yung nahuli ko. Kung ano lang yung huli. Tay, saan ka? Ako, sorry. Gutom kami. Kailangan ka namin kainin. Nakawala. A few moments later. So, may tendency pwede mo maapakan yung mga ano dito. Oo, check. No? Wala nakakaingit. Dadalhin kita sa Maynila, hoy. Ayan na siya. Ayan na. Yun daw kasi ang Ito tanghalian na niya. guys, tignan niyo na yung pa ako. Sabihin mo, isang isda ang So guys, isang isda ang nahuli ko. Ayan si say hi. Tapos, isang sugpo at isang crab. Ito yung crab. Paano? Natatakot na akong hawakan kasi sobrang laki niya. Baka maipit ako. Pero yan guys, tig-isa. Yun lang talaga yung kaya ko. Yan yung tanghalian. Ang laki! Yeah! At disclaimer lang po, talagang totoo, wala akong alam sa mga ganito. Kaya kung nakita nyo man ako na mali yung paglusob ko, kung ano man, kasi wala po talaga akong alam. Tinuturuan lang po nila ako ngayon. So, again, saludo ako sa lahat ng mga fishermen natin kasi sobrang hirap po ng trabaho ninyo at maraming salamat po. So, imagine, ang dami pang mga fish pond sa buong Pilipinas. Kaya saludo po kami sa lahat ng mga fishermen, pati yung mga farmers, mama, diba? oo. Sobrang saludo po kami sa inyo. Hindi po biro yung trabaho ninyo. Kung wala kayo, gutom ang buong Pilipinas. Yun lang ang masasabi ko. Thank you. Nasaan? Wala. Ang chinelas. Be, pakwa. Para hindi mad... Be, mas gusto ko dyan kalulusong, oh. Saan? Hanggang dibdib. Eto guys,
guys, meron palang ahas sa fish pond. Pero sabi ni na kuya, sabi ko, kuya, Hindi siya huliin nangangagat. nila kasi baka mangagat. Sabi nila, hindi daw nangangagat. O kung mangagat man, walang ano yon? Rabbits. Rabies. Walang rabies, Wala guys. silang kamandag. Walang kamandag, ganon. Kuya, thank you. Hi kayo. Nanay! Ito na yung lunch natin. Ako kukuha nito ha. Naku, kung wala ako, hindi kayo makakakain. Saan? Dito? Ay, ito yung nahuli nila. Nahiya ako, isa lang. Tignan nyo guys, ang dami. O ayan, may isa ako dyan ha. Dito yung sugpo ay yung crabs. Guys, ang liit ng nahuli nila. Oh. Charimasay. Grabe, hindi na siya kasya sa tingin. Hinakapo na. Diba? Sabi ko sa'yo. 1 hour later. So, ito na guys. Nagluluto na kami dito. Grabe, mauntog ka, oh. Okay. Ikaw na yung mabiktima dyan. Mauntog na nga siya. Ayan, yung sugpo, tsaka Sarap. crabs. Wala na, Sprite mo na. Tapos haluan ng ano daw. Sarap nito. Sabi niya ni Tita mo, Jima. Ayan. Alam niyo ba, mas masarap yung pagkain kapag pinaghihirapan mo. Diba dong? Agree ka ba dong? Diba? At pinaghirapan namin to guys. Nakuha ko ng isang bangus, isang sugpo, tsaka isang crab. Ito yung bangus ko kasama na dyan. Sabi mo. Kasama na dyan yung bangus ko. Ang sabi lang naman nila, basta makahuli ka lang, pwede ka nang kumain. Pwede ka nakakakain. Correct! Diba guys? Pero hindi talaga siya madali. So, sure ako, pagkakain ko nito, sobrang sarap kasi pinaghirapan. And mamaya lalagyan niya ng Sprite. Ito. Sunod Ano siya? na. Wala, napaig na. Napaig na ginusa. At dito pag may suka, tas kalamansi, tas maraming sili, tas ano no, Bombay, ano yan? Sibuyas. Sibuyas. Tas kamatis. Sa ato ba ng sibuyas nga dahil dahon? Oo ka na. Diba? Yung mga sis, kalami niya. Kuha na lang dyan dagat. Ay! Alam niyo naman 'di ba, sa mga laging nakakita ng my day ko, lagi ako nagluluto sa bahay, mahilig ako magluto. #Maya Cooks. Yes. Maya Cooks. Be, ang ano mo. Ito yung tradisyon sa Mindoro pag magluto ng shrimp. Tapos lalagyan niya ng Sprite mamaya. Oo. Shades, mamaya kakain tayo, ha? Halika muna. Ba bonus niyan? Ay, hindi. Maglalabas ka. Ito yung natag de coco. Ito talagang ginagawang natag de coco. Ganito siya. Pero nakakain na to. Oo. Pag kinuha mo, Kaong yan. pwede mo na yung kainin. Ayan. Bunga ng bulaklak ng nika. Ayan. Bunga? Bunga na? Kala ko ba? Yummy. Yummy. Yan ang ginagawa Ito yung parang niluluto, di ba? Para, di ba? Niluluto bago ilagay dun sa mga jars. Bottles. Masarap. Sarap. Baro mama. Parang niyog. Lambanog. Ate tayo. Kunti lang. Daming bunga doon. Naano na yung nails ko, sorry. Kasi nangapa ako dun sa fish pan. Medyo Dirt na. dirty na. Gamot na to. Medyo, may patikan ba? Sarap! Kunti lang ako niya. Hindi ka talaga magugutom dito sa probinsya, mga sis and orbs, di ba? Correct. 1 hour later. So, ito na guys. Ito yung masarap na suka sa probinsya. Tapos maraming sili. Tara na, kain na tayo. Lapit na. Yes! Teka natin. Ooh!
lala. Parang baka ba yung budol fight. Mama, gutom ka na ba? Yes. Naantok na rin ako. Mas malapit na, kakain na tayo. Yes. So, ayan na guys, kompleto na yung sugpo, crabs, tsaka yung bangus, sinugbang bangus, yung ating pangmalakasang suka, na may konting asin at maraming sili. Siyempre kanin. Kain na po. Dong, dito kayo, Dong. Beo po ka dyan. Guys, sugpo. Ay, tingin. Sige po. Go lang. Daling lang mga darugan ko lang. Ay, tuloy. Ito na lang. Diba? Lamig. Kami ng huli nito. Pahinga po muna kami sa swimming. Kain. Bebe, kain na kayo, Nay. Guys, suka dito guys. Dito na lang dito. Hati na kami sa suka. Kala ko may lilinda ng sibuyas. Ganito, ha? May sibuyas. Gusto niya. May sibuyas daw. Gusto mo lagyan ng sibuyas yan? Hindi niya. Ayan. Ay, lilinda niya. Lagyan ng sibuyas. Sarap. Bebe, share kayo nito. Sure. Sige. Sure. Ikaw dong, di ka pa kumain. Kasi ano, ikaw ano, Dong, kain na kayo, Dong. Sabay tayo para masaya. oh, akin na yung ano, akin na yung ganyan. Ay, nagbuka pa ng styrofoam. Dito, puta. Oo. Lamig kayo. Okay kayo. Ano, fresh? Oo, manamis-namis, no? Ito sa akin. Ayan guys, fresh buko. Perfect. Tamang-tama, tapos na akong kumain. Busog ka na, Bebe? Hindi pa. More pa siya, more. Sarap, grabe. Ito na ang ating fresh buko, ladies and gentlemen. Ang tamis! Fresh na fresh, guys. Grabe. Tapos syempre, pagkatapos nating ubusin yung tubig niya, Ay. kainin naman natin yung laman. Ang tamis! Fresh na fresh. Kamay mo. Hawak mo sa kanya.
Ramdam ko na umitim ako. Ano? Kabalan. Food is life. Nasira yung diet ko, guys. Nag-IF kasi ako, yung intermittent fasting. Wow! Eh, dito sa probinsya. Walang ganun-ganun. Walang ganun-ganun. Hindi ako nakakapag-IF kasi hindi ko mapigilan yung sarili ko. Lalo na kapag Masarap ang pagkain! Ang baboy ko ba kumain? Bahala kayo dyan. Sa after nito, maliligo na ako. Tapos uwi na, biyahe na papuntang Maynila. Back to the real hustle. So guys, pabalik na kami ng bahay. Galing dun sa fish pond. So, hindi naman masyadong mahaba yung lalakarin namin. Pero, ito yung nasa harapan namin. So, galing kami dun sa taas, dun. Tapos ngayon, ito naman yung lalakarin. Hanggang dun sa dulo. So, yun guys. Ito yung dinadaanan namin ngayon. Ayan ang pa ako. tawag dito ay tilapia. Hindi basakan. Hindi, wait. Basakan. Ito. Diba, nasa gitna kami ng palayan. Ito yung parang pathway. Charets. Tawag basakan. Oh, ang init guys, pero masaya. Malapit na kami. Yay! Maliligo na ako. Excited na ako maligo. Tsaka alam nyo ba guys, ang amazing dito kasi yung tubig nila free flowing. Kumbaga hindi nila pinapatay talaga kasi libre lang. Sana ganun din sa Manila. Kahit sa Cebu, no? Yung walang schedule na namamatay. Tsaka ang lamig-lamig ng tubig nila. Yay, we're here! Saya. Ay! Ingat, bebe. Go. Alright. Ayan na, dito na kami. Ito yung sinasabi ko guys, free flowing lang. Talagang ganyan lang siya, hindi na pinapatay. Ganda sa tubig mga sis. Bago tayo pumasok sa loob. Ay, dalawa lang nila. Pagka-kahit kape,